Magandang umaga mga kabarandalan, magandang buhay sa ating lahat, lalo na sa ating mga OFW dyan sa ibang bansa. Kumusta po kayo at ingat kayo lagi. So, today, this morning I'm going to cook French toast. Magluluto tayo ng almusal. Kagigising ko lang, nagkakape pa ako, so samahan niyo ako. So, ito na yung milk natin. Fresh milk ang ginamit ko, pero pwede rin naman ng evap kung evap ang available sa inyo. Ilalagay ko lang yung ating egg. Simple lang ang ingredients dito. Wala naman siyang kahirap-hirap. Walang cheche bureche. So, nilagay ko na yung ating egg. Konting asin. Lalagyan ko rin siya ng konting asukal. Ito yung konting asukal ko. 3 kutsarita. Pero depende sa inyo kung gusto niyo ba ng matamis-tamis, sobrang tamis, walang tamis, okay din. Haluin lang natin siya. Gilagay ko siya sa malalim na lalagyan para pag sinawsaw ko yung tinapay. Sakto siya dito sa ating rectangular pan. Cinnamon. Cinnamon. Hindi ko alam sa Tagalog ang cinnamon. So, milk, egg, cinnamon, salt, sugar, saka konting vanilla. Yun. Halo-halo. Go-go tayo. Manyaman ini. Ingay. Saka yung ating toast, of course. Kailangan natin ng toast dito. Ito yung ginamit ko. Wala akong white bread. Okay na siya. Hindi naman kami pihikan. So, that's our ingredients for our French toast, guys. So, piniprito ko na siya. Konting mantika lang. Saka konting butter. Yung sakto lang na hindi didikit yung ating tinapay. So, lutuin natin siya for 2 minutes. Tapos, ibaligtarin na natin siya. Normally, yung French toast, ang ginagawa nila, sausaw lang sa ating ginawang mixture na butter ang tawag nila. Sausaw lang. Pero ako, binabad ko siya muna ng bongga kasi gusto ko medyo custard siya na ewan ko, yun ang feel ko. Pero normally, sausaw lang tapos prito na. So, may itlog din ako. Tapos hotdog. Almusal. Naalala ko tuloy nung maliliit pa kami. Budget na budget talaga. Tigi-tigi isang hotdog lang. Kasi nagbo-budget si nanay. Sabay-sabay kaming nag-aaral 4 kami. Kaya sabi ko, pag ako nagtrabaho, bata pa ako noon, pag ako nagtrabaho, bibili ako maraming hotdog, pupunuin ko ng TJ yung freezer namin. Siyempre, bata ka pa, no? Kung ano-ano yung mga nai-imagine mo. So, okay naman na ngayon, sa awa ng Diyos. Hirap talaga dati. Pero hindi kami, never naman kaming nawala ng pag-asa. Tiyaga lang talaga, tsaka tiis, tsaka pananalig lang talaga. Never mawalan ng pag-asa. So, dahil yung sa akin, super babad siya, medyo matagal siyang lutuin. Pero yung iba, mabilis lang yan. Siguro mga 2 minutes. Tapos sa kabila 2 minutes, so 4 minutes.
Ito siya ha. Sausaw. Sausaw ng nabilisan. Shoot. Sausaw. Shoot. Gano'n lang siya. Yung talagang pagluluto ng French toast ganun. Hindi yung kagaya ng sa akin talagang inilumot ko siya sa gatas. So, lutuin natin siya for about, let's say, 2 minutes, baligtaran. Ready na rin yung ating hotdog tsaka yung ating eggs. Where did you... Bonjour! Bonjour. Breakfast Kain na! breakfast at 2:30 only. Looks yummy. Let's attack. What's this? French Tignan toast? natin kung hahanapin niya yung tinapay niya. Nice. Very nice. Eggs. Royal breakfast. Ito yung French toast. Very nice. I'm happy now that my wife is doing her channel. I end up having great meals at home. Because she's cooking. You are so mean. She's cooking for you guys, but in the meantime, I'm lucky because I end up with a lot of goodies. You're rude. I'm You're very rude. Road. Don't act like a kid. Bon appetit. Mmm. Mmm. So guys, kain muna kami. Thank you for watching. See you again. Hi guys.